So ayan na guys, nabalatan ko na yung mga mangga, ready na para hiwain ko sila. Hello guys, welcome back to my channel. Do you want to know? Well, thinking about you, and I think I have to listen. You follow my heart, but my heart just led me into my chest. So ayan na guys, yung texture niya. Tapos ilalagay ko na siya, ilalagay ko na pala yung graham crackers dito sa tray natin. So ayan yung ating graham crackers. So ayan, i-layer ko na siya guys. Ayan. Tapos guys, ilagay na natin yung ating mixture ng heavy cream at ng ating condensed milk. So ang ginamit ko ay isang lata lang ng condensed milk at 437 ml ng heavy cream. Kung meron naman kayong Nestle cream guys, so pwede rin yung gamitin, kaso wala lang ako mabili dito eh. So ayan guys, natakpan ko na ng ating heavy cream mixture. I-layer ko na naman yung ating mango. So ayan na guys, bahala na kayo kung anong design ang gusto nyo, basta ako ginanyan ko na lang siya para malagyan ng maraming mangga. Dadalhin kasi ito siya sa big house mamaya ay ano. So ayan, natakpan ko na at nilagyan ko naman ng
ayan na guys, pangalawang layer.